yung kanilang mga pangalan, yung mga birthday, yung mga place of registration nila, and yung place of assignment. So dapat itong mga application forms should be original, signed or pirmado mismo ng aplikante, and certified or under oath siya. So and sinertify din po ito ng mga pinuno nila that indeed they will be performing election duty on election day. Alright. Yun naman pong mga members of the media, I understand ay mayroon po silang kailangang ipasa na certificate na nagsasabi sila po ay bona fide member ng isang media network or outlet. Pero may mga freelance na mga media people din po na gusto pong mag-cover ng elections. Paano po yung proseso nila or requirements nila? Are still they qualified also for the LAV na? Yes po. Meron po tayong tinatawag na freelance journalist. Pwede po sila mag-avail ng local absentee voting. Ang kailangan lang po nilang gawin is mag-fill up ng application forms, and then mag-attach sila ng certification doon na sila ay hinire or assigned to do an election coverage on election day. So yun lang po ang gagawin nila. There must be a certification na indeed they will be performing election duty on election day. So pwede po yung ating mga freelance journalists. Okay, doon po sa mga nag-apply for LAV, ano naman po yung mga grounds for disapproval of their application? Okay. Yung mga madi-disapprove po sa mga applications or mga applicants, first, hindi sila registered voter. So, i-verify kasi namin sa National List of Registered Voters kung itong mga aplikante na ito ay rehistrado or hindi. So, if they are not found in the NLRV, then definitely, hindi po sila ma-approvahan. Or, pag-verify namin sa NLRV, deactivated sila. Ibig sabihin, they failed to vote for 2 consecutive elections. Okay, and pangalawa is filed beyond the deadline. So, sobra-sobra na rin po yung extension na binigay namin po sa application. So, nag-set po talaga kami ng deadline kasi po, we still have to verify, and konti na lang yung oras para i-verify. Kung sobrang late na silang magpasa, wala nang time to process their applications. And pangatlo is, pag yung application nila is hindi original or hindi siya pirmado ng aplikante or hindi siya under oath or walang certification sa kanilang pinuno na they will be performing election duty on election day. So, kailangan na comply nyo talaga all the requirements, so Yes that po. you will not be disapproved. Alright, talking about the extension, so ibig sabihin rin po, nag-adjust rin po tayo ng verification of the LAV registrants. Kamusta po ba so far ang ating verification? Yes, nag-extend din po kami ng deadline to verify. So, since yung pag-receive namin ng applications noong March 17, nag-extend din kami ng verification until April 11, 2025. Okay. Now, kailan naman po yung deadline para po sa transmittal ng listahan ng qualified local absentee voters? Gayon din po yung pag-distribute ng mga local absentee ballots at iba pa po paraphernalia. Okay. As soon as we come up with the final list of approved applicants, ibig sabihin tapos na yung verification na period. Maglalabas na kami ngayon ng listahan. So, ang deadline kasi to verify is April 11. So, by April 12, magpapadala na kami sa mga election officers nationwide na ito po yung mga local absentee voters natin, and ang gagawin ng ating mga election officers is to annotate sa EDCVL na this persons will be voting through local absentee voting. And pag may finalist na kami, mag-allocate na kami ng mga balota. And ang pag-allocate namin ng balota, kami din po mag-transmit mismo sa mga local absentee voters, and we will be transmitting their ballots together with other election forms and supplies na needed for their voting not later than April 27, 2025. Alright. So, nakalagay po dun sa mga pangalan nila, dun sa pangalan beside them, ng mga names nila, kung sila po ay LAV boboto. Kasi baka mamaya hindi makaboto during the time ng LAV, ay bumoto po sa May 12. Pwede po ba yun? Yes, tama yan.
Magandang tanong yan, no, Dayan? Kasi once they availed of local absentee voting and na-approve po sila, hindi na po sila pwedeng bumoto sa regular precincts. Kasi po, na-annotate na din po doon ng election officer na they will be voting through local absentee voting. So, once lang po tayo pwedeng bumoto. Ayun. So, yun po. So, walang mangyayaring double voting dyan, ano? Kasi naka-annotate doon. Yes po. If you are part of the LAV. At kung hindi ka makaboto sa LAV, hindi ka rin po pwedeng bumoto sa regular precinct. Ano? So, kung LAV ka boboto, hindi po dun sa regular precinct. Well, bayan na unang bahagi pa lamang po ito ng ating talakayan. Sa aming pong pagbabalik, ipagpapatuloy po natin ang usapan kaugnay pa rin ng local absentee voting. Dito lang yan sa COMELEC, Usapang Halalan 2025. Sama-sama tayo tumutok sa sentro ng mga balita. Bilang mga tagapaghatid nyo ng tapat at napapanahong impormasyon, kasama sila Aljo Bendijo, Naomi Tiburcio, at Angelique Lazo. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa PTV. Ang Cebu ang number 1 vote-rich province sa Pilipinas na may higit sa 3.28 million registered voters. Sa bilang po na ito, hindi pa kasama mga botante mula sa Cebu City, Lapu-Lapu City at Mandaue City na administratively separated sa probinsya. Sinundan ito ng Cavite na may 2.4 million voters, Bulacan at Laguna na parehong mayroong 2.1 million. Samantala, ang Quezon City naman ang pinaka-vote-rich city na mahigit sa 1.4 million registered voters. Kasunod nito ang City of Manila na may higit sa 1.1 million voters, habang ang Davao City na may halos 1 million voters. Ang mga lugar na ito ay madalas na tinututukan ng mga kandidato tuwing halalan dahil sa laki ng kanilang electoral influence. Noong 2022 elections, ang Ilocos Norte ay nakapagtala ng pinakamataas na voter turnout na umabot sa 90%. Ang mga bayan tulad ng Lawag at Batak ay malaki ang naging kontribusyon sa turnout na ito. Ang ibang probinsya tulad ng Batanes at Biliran ay kilala rin sa mataas na turnout rates na madalas lumalagpas sa 85%. Ang mga probinsyang ito ay may maliit na populasyon kaya mas madali ang mobilisasyon ng mga botante. Sa mga lungsod naman, ang Taguig City ay ang may pinakamataas na turnout, kasunod ang lungsod ng Valenzuela at San Juan. Ayon sa datos ng COMELEC, 39.2 million registered voters o 57.41% ay single, habang 28.1 million o 41.08% naman ay married. Ang mga single voters na ito ay karamihan matatagpuan sa Eastern at Central Visayas, pati na rin sa Metro Manila. Pagdating naman sa gender demographics, mas marami ang female voters na umabot sa 34.8 million o halos 60% kumpara sa 33.5 million male voters o mahigit 49%. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng diversity ng mga botante sa Pilipinas. Kasama pa rin po natin si Attorney Fritz Claire Casino Caigoy mula po sa COMELEC. Alright, Attorney Fritz, kanina nabanggit na natin yung more or less around 70,000 yung mga nag-apply for local absentee voting, at ito po ay kasalukuyan pa po ninyong bine-verify yung number. So we'll wait for the final list and final number ng mga kasali po sa LAP for this midterm elections. But for the past elections, Attorney, kamusta po yung numero po ng mga nagpa-participate po dito po sa LAV? Okay. For the past elections, let me mention, nung midterm elections ng 2019, meron po tayong 35,000 na applicants for local absentee voting. At ngayon na midterm elections naman ulit, nasa 70,000 yung ating applicants. Nung presidential elections nung 2022, meron tayong 98,000 applicants for local absentee voting. So makikita talaga natin yung trend na tumataas po.
marami pong nagkaka-interest na mag-avail ng local absentee voting. Kasi mahalaga din ito, ma'am, eh. Kasi kapag busy ka sa halalan, hindi ka makakaboto. Tapos kapag tama, 2 consecutive, hindi ka nakaboto, madidelist ka dun sa listahan. Yes po. Yes, Oo. madi-deactivate ka. Madi-deactivate ka. So maganda na mayroong ganitong platform available for our kababayans na magiging busy sa araw ng halalan. Now, Yes. sa kabuang bilang po, nung nasabi niyo more or less 70,000, ilan po dito yung bilang na nakatakdang bumoto mula po sa AFP, PNP, and mula po sa media and government offices? Okay, out of the 70,000 applications, nanggaling po dito yung AFP, yung AFP natin, yung ating mga kasundaluhan, meron pong 38,000 na applications na sinubmit nila sa amin. Sa PNP naman, nasa 27,000 more or less na applications. From other government agencies, kasi meron din tayong mga kawani ng gobyerno na busy din sa election, katulad ng DepEd, DOST, DICT, at iba pang mga government agencies. Even COMELEC, of course, kami. Nag-avail din kami ng local absentee voting. Nasa 4,000 din ito, yung ating mga other government agencies. And lastly, yung media personnel, sa ngayon, nasa 1,032 applications. So, these applications is, we are still verifying kung registered sila or hindi. Alright, doon po sa mga magpa-participate sa local absentee voting, kailan po yung kanilang voting period at saan-saan po yung mga voting centers na designated po para sa kanila? Okay, yung voting period po natin for local absentee is scheduled on April 28, 29, 30. So, nakalaan po ang 3 araw na yan para sa pagboto po ng ating mga local absentee voters. As to the voting centers nila is depende po sa heads of office kung saan gaganapin yung kanilang voting venue. Kasi sila po ang heads of office or heads ng mga stations, sila po yung magpapaboto. So sila po ang magbibigay ng venue kung saan boboto, lahat ng mga sundalo or ng mga pulis, depende po sa kanila. Okay, so any of the 3 days? Yes, any of the 3 days. 28, 29, or 30. So ano-ano po yung pagkakaiba ng prosesong pagdadaanan po ng mga absentee voters compared doon po sa mga regular voters na boboto po on May 12? Okay. For the local absentee voting for this 2025 national and local elections, ano na po siya, automated elections na po. Compared nung previous elections, manual po ang local absentee voting. In a sense na yung gagamitin nating balota ngayon for local absentee voting is pareho na po sa regular precinct, except na yung nakapaloob dun sa balota na yun, senators and party list lang. So, mag-shade din sila sa mga oval. Yun po ang balotang gagamitin. And yung counting po ng local absentee voting din, through the use of the automated counting machine. So, ACMs na rin po ang gagamitin. Hindi katulad po ng previous elections, manual po. So, nagbibilang po kami katulad sa manual nung before. Ngayon, automated na po. And this is the first time, no? This is the first time for use of ACM for use of LAV. ACM. Okay. Yes. All right. So, yung magaganap po na local absentee voting, ang maboboto lang nila, as you mentioned, senators and party lists. I wonder bakit po hindi nga sila makakaboto for the mayors, For the local, for the local candidates. Ang reason po nito is nakasaad po siya sa batas. Executive Order 157 tsaka Republic Act 7166, nakasaad po doon na for local absentee voting, only the positions of President, Vice President, Senators and party list. So for this midterm elections, Senators and party list lang po ang pwedeng botohan. So national positions lang po talaga. Unless we amend the law, of course, Yes. doon magkakaroon ng mga pagbabago na pwede yung mga local candidates. Now, ano po yung mga paalala naman po natin, Attorney Fritz, doon po sa mga local absentee voters po natin? Okay, first of all, gusto po namin i-recognize na nagagalak po kami na marami pong interesado na mag-avail ng local absentee voting.
Ang paalala lang po namin sa ating mga local absentee voters na pagdating po ng mga balota ninyo, let's make sure na gamitin po natin yung mga balota at bumoto po tayo. Kasi pag hindi po natin nagamit yung mga balota, masasayang po siya. So let us exercise our right to suffrage, and sayang din naman po ang opportunity na in-extend po and in-accommodate po yung ating local absentee voters. And again, if you miss the opportunity to participate sa LAV at registered ka doon, you cannot vote for the regular Yes, for the regular. for the regular precincts. All right, matapos po yung pagboto po nila dun sa 3-day period, which is April 28, 29, and 30, agad din po ba itong bibilangin yung mga boto po nila? Hindi Dayan. Ang gagawin po ng heads of office is after na magbotohan sila sa voting period na yon na April 28, 29, 30, as soon as matapos yung botohan nila, they will transmit the accomplished ballots back to Manila. So back to the Committee on Local Absentee Voting. So i-gather po namin lahat, hintayin po namin may deadline po kasi yung pagbalik sa amin ng mga balota na accomplished na ng mga sundalo or police or media. May deadline sila until May 11, 2025 ng 7 o'clock PM to transmit to us lahat ng mga accomplished ballots, and then bibilangin po namin yan mismo on May 12, 2025. Sabay po siya ng elections. Yes po. Alright. Well, kabaragdagang mensahe niyo na lamang po, Attorney Fritz, sa ating pong mga kababayan na makikiisa po dito sa local absentee voting. Yes, Dayan. Kami po ay nagagalak sa mainit na pagtanggap ng ating local absentee voters sa local absentee voting ngayong 2025 national and local elections. So, ang paalala lang namin is pag na-approve po kayo for local absentee voting, let us make sure na bumoto po tayo, gamitin po natin ang mga balota na pinadala para sa inyo, and bumoto po tayo on the voting period, during the voting period on April 28, 29, 30, para hindi po masayang ang ating mga boto. So, please be reminded na once na bumoto kayo for local absentee voting, hindi na po kayo makakaboto sa regular precincts. So, yun lang po. Well, maraming salamat po, Attorney Fritzy, sa inyo po mga ibinahagi impormasyon patungkol po sa local absentee voting. Thank you. Ang local absentee voting ay isang napakahalagang hakbang upang mabigyan ng pagkakataong makaboto ang lahat ng nasa likod ng halalan habang ginagampanan po ang kanilang tungkulin. Tama ka, Dayan. Bawat boto ay mahalaga. Singhalaga ng tungkulin at sakripisyo ng bawat absentee voter. Mapakawani man ng gobyerno, sundalo, pulis at maging media. Mula sa Commission on Elections, lagi naming hangad ang isang ligtas, maayos at matagumpay na halalan. Muli na kasama po natin si Attorney Fritzy Claire Casino Caigoy ng Commission on Elections. At dito na po nagtatapos ang ating usapang halalan. Sa susunod na Sabado, makakasama po natin ang iba pang kinatawan at eksperto mula po sa COMELEC. Ako po si Diane Querer, kaisa sa isang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Muli, ito ang COMELEC Usapang Halalan 2025.